Hi guys, tuturuan ko po kayo kung paano mag-set up ng bed. Okay, so isa-isa natin.
Right guys, finally tapos na yung ating bed. Itong size po pala nito, over po siya, mas malaki po siya sa king size. Okay? So I hope may natutunan ho kayo kahit sa simpleng pag-ayos ng kama, ng bed, para masarap matulog. Thank you for watching. Have a nice day. Always stay safe. God bless everyone. See you next video.